luyo. Kaya na hindi kuranan. Oh. Pulo. Father God, we thank you so much, Father, for this day, and we are here, Father, to celebrate. And we exalt your holy name because we know that your name is higher than any other name. Holy Spirit, we allow you to move in the midst of this gathering today. Samtang kami nakapadayon sa iyong pagkubarnan. And I pray, Father, ablihi ang among mga salabutan sa pagkasalamat. Ang matag-usapan na mo makabatulog sa maayong panglawas, kaligo. So, ang pasalamatan ikaw bilang lawa, tanang himaya, tungog, pasalamat, ang ibalik sa pangalan ni Jesus sa Nazareth. Amen. Okay? At ang palakpakan ng Ginoo sa kasalamat. Smile. Klaro kayo? Jangan dia lawan. Dari apa yang kau lihat? Smile ko mo kayo. Sa among selebrasyon, sa pagkasalamat, sa pagdari, paghimaya, diha sa atong Ginoo, gusto sa Diyos na ang matag sa kanato umambit gayud sa iyang pangalan. O ang Biblia na daingon na bisan kinsa ang mga adto anos pagsimba sa Ginoo will receive blessings. Ingon siya man, ingon sa kinsa kadto sa mga sayo na pamili ng adto, instead of blessings, mura na ay gamay ng problema nangangon sila. Palapakan ako po Bulan? Oh. Si ano na ako kalabalikin. Wala tayo lunan siguro makakas na. Okay.
Nasa pa ba yung taga-dili? Pagi! Pigilan sa pagi. Pinalagpakan. Ang pagi, December 2. Ito na ang ganito. Praise the Lord. Amen. Amen. Glory to God. Ako pala pala ng pagpali o makuso ang aking Panginoon. Glory to God. Hallelujah. Okay, karoon po taga, at sa'yo na mabusog ang ato ang mga pisikal na panglawas, mabusog usab ang ato mga mata, pinaagi sa mga special numbers, kay hatag sa ato mga kaigsunan. Kapanuna ka mato sa atong special number na taga, ato ang warm up ang ato mga kawalian para dili na makatulog. No, pero nagtulog dito, dili na makatulog. Tungod kay Turya pa po. sabi ang makatulog ta, dili mapanalanginan nato yung espiritu. Kaya kanino bang gusto kayo, ito murang magbuka, may atano, pero palitan mo lang yung nato kita magbuka. Praise the Lord. So, mato, pinili by sa ato yung suon, sa ating Lord. Ayaw mo puli. Wala ko itong bag. Ay, siyo ba? Pinail ang kanila dito. Yung Ay, hitay mga sa Ginoo. Ha? Pag may mga Money. Amen, ang sa inyo ito ba? Oo, sila mga sa ito ba? Pag may mga amen, praise the Lord yung ito ba? Pag may mga praise the Lord, amen yung ito ba? Amen! Praise the Lord! God is good! And all the time!
Wala yung isa na lumawa. Kiss! Ay, Ano yung lumawa? Ate Gagay! Yes. Kiss! Ano, mama, garo? Kiss! Kiss! Pangan ni Moes. Ay, lang mo naman yung kuya.
International Money Outreach nga mga magtikot, mga agresibo, nga mga batanon, agresibo yan sa pagpangalanan sa Ginoo. Glory to God. O karon, nangalipay mata sa presentation sa mga kaigsunan. Amen. Hallelujah. Karon mas malipay pagigsa tungod kay ang atong makit-an karon nga presentation, murag tanan gyud malinaw. No, wala gyud siguro dili malinaw karon. Paano tawagon ang atong mga kabataan, atong mga gagmay mga bata alang sa ilang presentasyon? Bibi! Dito siya bang?
Sa akin
hiniusang kalipay, dapit diin ikaw nagapili aron kami magasaulo. Mong salamat nga bisan pa man niining katnaha karon, imong gipakanaog ang imong presensya uban kanamo. Nga sa adlaw diin kami managmaya, among mahinumduman ang imong gamhanangalan. O kini nga ngalan nagahatag sa kapasayloan, kaluwasan. Walay laing ngalan nga imong ihatag, ilalong sa langit ug ibabaw nini ngayon na. O ang imong pulong nagaingon nga ang tanang tuhod nagayukbo, o ang tanang dila nagasugid, na ikaw gayon ang Diyos na among manluluwas. Noong Ginoo, salamat na matag-usa ka namo karon, nagadawat na sa hingpit nga kalipay. Ang among mga kasing-kasing natugod na Ginoo sa kalipay. Tungod kay ang imong saad na ikaw makikuban ka namo aron imong panalanginan kami. Samtang magapadayon kami Ginoo, panalangin usab ang ilang makasing-kasing sa imong alagad karon na mo'y magahatod sa pulong sa kinabuhi. Na kami magapatalinghog ngayano o magapanghuna-huna sa maabot pang mga panahon diin kami magadawat na usab sa imong mga saad. Amahan, among ipasalamat na ikaw, among ibayaw ikaw, among ibalik ang himaya, dumog, pagpasalamat sa ngalan ni Kristo ng among Diyos o manuluwas ang tanan magaingon. Amen. Atong palakpakan na Ginoo sa pagpasalamat. Hallelujah. We give you all the glory and praise sa ngalan ni Jesus. Okay, hallelujah. Praise God. Hallelujah. Mga salamat kaayo sa inyong pag-apil, pagtambong ng adlaw. O huwag na mong huna-huna ang matunog yun sa November 1 o November 2. Tungod kay among plano, Oktubre ngayon, kay mo kini panghimusak sa mga prutas, labi na sa durian. Apan tungod kay mooy napilian o daghan ang mihangyo o pastor, moral ang akong anak, dili makatambong kay naapamiklase, gawas pa niya na napon ko yung convention na iapilan, dili palang dugay na human. Mga moral na ibig ako sa maong schedule, o among ikasabutan na uno na lang yung dos. Mga salamat usab sa inyong pag-anhi, pagtambong, nabisa naman kanin yung hikan pa sa ministeryo. Mga praise God, o nagkapangyag-yag na ba mo sa asong hikan sa ministeryo? Kaya matupang hindi ka makapangiyag, yan mo uban na magigpuno ang tala. Okay, atong sugatong karon ng alagad sa Diyos. Maulis siya karon ang nahimo na President sa International One-Way Outreach. O na anak isang sa atong pinalangga na young people, Lord, and Tambo. Thank you, God, that we believe that today is a day of thanksgiving. Huwag kamong ihatag niya kanimo, Lord, ang katinukan sa among panahon. In Jesus' name. Ang tanan magaingon. Amen. Hallelujah. Pila ka ninyo nakahinumdo sa tuig January 2006? Pila ka hinumdo? Amen. Pagsugod din sa January 2006, nagsugod ko proclaim that 2000 Moto na nahilongnon ko ni Jesus uban atong disipulo ngayon kauban o kato si Jairo na nagbibalita na uy, ang iyong anak patay na, makapalis ko lang, di ba? Makapalis ko lang. Pagkadumog ni Jairo ang iyong anak patay na, kung sa'yo iyang
sa pastel. Ang delikado nila. Okay. Ako tawagon ang sa itong sunod na Ikaduha na contestant ko sa band. bad competition. Listen, DES Unix Band. Ang ato silang suwito sa Sipak Pakpak. Unix Band. Okay.
Okay. Ang birthday na po. Okay, everybody, put your hand together. Amen? Okay, everybody, put your hand together. Sing it with me. Nagsara yun ang Okay, mga daddy. management. Ako lang itibalo. Nananaw sa mga buwan sa ila. Ano ko yung mga buwan sa mga baguhan pang nagulit sa insulin. Wih, lang si Kyle. Si Tia, dali. Tia, sayaw. Ibutang dali si Tia. Lubat man eh. Kuya dyan. Mahilig ako magbasa. Ako naman si Sherlyn. Mahilig ako maglaro. Ako si Nikki. Ang hilig ko naman ay magbasa. At ako naman naman. Mahilig ako maglaro. Baka ka ba? Pero teka, Adi, ano ba tayo nandito? Daddy, anong gagawin natin? Magbabasabat tayo? Maglalaro
Mata dalaga, baby. Jollibee, Kyle, oh. Jollibee, oh. Ano? Mata dalaga. Kaya natin magbasa? Stoy! Mata dalaga lang. Mata dalaga, ate ah. Mata dalaga, Bi. Mata dalaga, Bi. Mata dalaga lang. Mata dalaga, ate ah. Madami-dami Uy. tutunan. Doon sa library. Sa library? Marami Tia. Tara na. Mata dalaga lang. Mata dalaga. Mata dalaga, ate ah. Ito po niya tikisi. Muda sayo na kayo. Sayo na si Kyle, oh. Gustiya. Mata dalaga, ate ah. Sige, baka. Ako second pin. Ayaw kay dili makaan. Apiron mga video. Tia. Sulti ka papabubot. Nakita na si Jollibee, oh. Mata dalaga na, sige na. Mata dalaga lang, Bi. Mata dalaga, Bi. Mata dalaga, Tia. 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 Mata dalaga. Dalaga ba? Mata dalaga. Mata dalaga. Tia. Nalingaw si Jollibee. Dalaga. Dalaga lang, Tia. Dalaga. Ano nga eh. Nasaan na ba tayo? Sa ibang mundo tayo. Kyle, oh. Jollibee na, Kyle, oh. Ano Dalaga, ang Tia. ibang mundo? Nasa kakaibang mundo kayo ng mga hugis at mga kulay. May kulay. Takot. May present na rin? Ha? Na, ah. Pinagagalak namin kayo Expression ba? magpanahin dito sa Uy, ugma na sa buntag. ang mundo ng mga hugis at mga kulay. Tanaw sila tiyag Jollibee. Oh. Palayo lang. Ito sa layo ni Sia. Nakikita sa iyong paligid ay hanapin na pag-alala ng bawat anyo nila. Iba't ibang hugis ating aralin na ang tatsulok may tatlong may tatlong sulok. Paisulat may apat na sulok at ang bilin ay apat na payo ang sulok. Oh, Tia, Bi. Dalaga. Paminaw para makabalupog ka tikisi. Meron bang hugis silog sa loob ng kahon? Ang bola ay hugis bilog. Bilog! Tama. Ngayon naman, Charlene, meron bang hugis at sulok sa loob ng kahon? Ang pelota ay hugis sa Layo lang para ko na mong stroller na kaukuan. Nikki, meron bang hugis pareha ba sa loob ng kahon? Ito bulis. Makatawa si Tia. Makatawa si Tia lagi. Ako lagi, anak. Makatawa si Tia. Ano ka natin? Ba. Nakikita niyo ba ang mga prutas na hawak ni Clumsy? Nakakahanap ba kayo ng mga prutas ayon sa kanilang kulay?
kulay pula. Pula. Tama. Charlene, mayroon bang Bisa na yun, kulay tiya. na punta sa hawak ni Jollibee? Basta mo tingnan na ako, di. Ang saging ay kulay dilaw. Dilaw ng saging? Dilaw. Yelo! Tama, Nikki! Meron Para makuha tanan ang kulay kuha ni ng tiya. kulay na prutas sa hawak ni Yeah. Jollibee. Yes! Yeah. Yes! Baba! Kulay! Yes! Tama. Dad, meron bang kulay kahel na prutas sa hawak ni Jollibee? Orange ay kulay kahel. Tatang may suga. Tama, John! Meron bang kulay dila na prutas sa hawak ni Jollibee? Ang ubas ay kulay dila. Dila. Tama, Charlene. Kyle, ayaw, Kyle! Bughaw na prutas sa hawak ni Jollibee? Ayaw na, Kyle. Kaya agoy, makahilo na. Bilabi. Wala namang kulay bugaw na Kiss, kuwara ko ng battery sa kamot ni Kyle, pa. Battery ba? Battery. Makahilo na, oh. ang lalagyan. Ay kulay bugaw. Ilabay na, Kiss, ilabay. Bughaw! Tama! Okay. Magaling! Ang saya-saya naman dito sa mga kulit at kulay. Ang huli tayo ay isang makulay na awitin! Sino ba igo? Ako lagi. Okay, nagkanta na si Jollibee, oh. Sayaw na si Kyle. Eh na, Kyle. Ang kulay ay makikita sa iyong paligid ay hanapin na. Pag-alaga na ang kulay nila. Pagsayaw, Kiss, kaya para mo sayaw si Kyle. Kulay pula ang rosas, mansanas, ang makopa ay pula. Kulay bugaw ang malawak na Ayaw, greeting ulo, Kiss. ilalim ang maliit na dagat. Matamis ay kulay dilaw. Ang kalabasa ay kulay dahil. Dila naman ang kulay ng ubing talong. Magtira ng kulay ang halaman. Ibang kulay ay makikita sa iyong paligid ay hanapin na. Pag-alalay ng ibang kulay nila, iba't ibang kulay ating aralin na. Kulay at hugis ating aralin na. Sino ba ang mga hugis at kulay? Ang sarap talagang matuto kasama ang ating mga kaibigan at si Jollibee. Hanggang sa susunod nating pag-aaral. Paalam mga bata! Patay sunod ay! Oh, dapat talawa. Dance, Kyle! Diya, kina si Kyle. Astia. Kasabay ang kilig, ganyan-ganyan talaga. Basta sa Jollibee magsama, bigay todo ang tao. Mahayang si Kyle. Ganyan ang feeling kapag bida ang saya. Ayaw ba? Kung saan ang lahat sarap, sa Jollibee na tayo. Mas matunog, mas masaya. Sa Jollibee na tayo, wala nang iba. Sa Jollibee, bida ang saya. Dito magkasama, hindi man ang extra. Lahat katuwa-tuwa, pagsasarap ng Ah, man na.